So hey, what up, everyone? Welcome back to my YouTube channel. Take two. Hey, what up, everyone? Welcome back to my YouTube channel. This is the epic, the pastorific vlogger Boneshoots again, signing into this new vlog video. Boneshoots again, signing into this new vlog video and unique one of my all previous vlog videos. Well, bakit ko ba sinasabi na unique siya? Well, anyway, I'm going to make a makeup tutorial po na gagayahin ko lang si Mirabel. Ayan po, nakikita nyo po dito at saka ilalagay ko din po yung link ng YouTube channel niya sa baba sa description ko. Sa description ng video na ito. At yan nga po, nakikita ko kasi siya, naka-follow up kasi ako sa kanya, nakasubscribe kasi ako sa kanya, naka-notify din sa cellphone ko. So, kanina lang po nakita ko yung video niya na ginagaya niya isa din sikat na makeup artist sa Hollywood. I don't know, international, I don't know, maybe, I guess. Okay. President ng YouTuber, sino yan? Si Erick Hanson. Ayan. Si Erick Hanson po yung ginagaya din ni Mirabel. So, I'm just going to try to have a makeup myself because this is the first time that I do makeup na ganon. So, first time to do makeup tutorials and then first time to do makeup on my face. Let's do this. So, ang pinakauna kong gagawin, guys, is I'm going to, of course, to cleanse my first. To cleanse my face first. Using this Escanol, konti na lang. Konti na lang siya. Ito yung ginagamit ko. But at the same time, I'm going to prepare all the kits that I have here for makeups. So, nasa bed lang po ako ngayon kasi nga inuubo po ako. And then sinisipon. So, we need to keep distance. Pasensya na po sa likod ha. Kasi hindi pa ako naliligo eh. So, linis-linis muna tayo ng mukha. Anyway guys, ginawa ko tong makeup tutorial na ito kasi maliligo din ako later on. Kaya sa mga nakakaano po pala, sinisipon din po pala ako. Kaya dito na muna tayo sa bed. So after cleansing our face, I'm going to put some primer na kasi nakikita ko dito sa video nila na primer yung inuuna. Makeup artist na meron siya nag-viral na video 4 years sa the way mag-contour cream kung first niya is ipinakita siya na parang PhD. Alam mo, wala kasi ako sa mga pinapakita nila dito kaya that's just, you know, moisturizer muna tayo bago primer. Ako kasi moisturizer bago primer. So I am doing this. Yes. I'm actually putting this in my face. Yung moisturizer nang galing sa L'Oreal. It's maganda din kasi siya sa skin kasi nga aloe vera din siya. Kaya it's a good thing. At kung napapansin nyo po, may bigote po ako ng konti. Kasi nga, hindi pa po ako naliligo talaga. So, kakatapos ko lang maglagay ng moisturizer. So, let's do the primer thing. Iwan ko kung ano ang brand nito. Pero,
Ito na lang gagamitin ko kasi hindi ko alam kung ano brand niya. Ito na nakikita ko sa makeup kit ng kapatid ko. Ayun sa video guys na nakikita ko kanina. Anyway, ito. Hindi mo na sila naglalagay ng ano. Hindi mo na sila naglalagay ng hindi mo na sila naglalagay ng tawag dito ng foundation. Oo, diretso na sila sa um oh, ayan. So, inuna nila yung muna yung concealer bago yung contour, bago yung foundation. So, iwan ko kung nasaan ang concealer dito. Asang concealer ni mo? Ilang minutong nakalipas. So, since nakita nyo naman natin kayo na guys, na inuna muna nila yung concealer. So, naikuan ka dari palette nga concealer tanan, pero wala pa abre. Okay. So, I'm going to open this. This is ano, from Maybelline. Susubukan natin kung maganda ba siya o hindi. Ayan. I'm going to use this. Nasaan ba yung brush? Oh my god, I'm not prepared. One moment later. Hindi prepared yung vlogger nyo. So, let's do this. Ang ginamit nila na brush is wala ako. So, susubukan na natin gumamit ng manipis. Ewan ko kung nasaan yung mga brush na ano. Mamimili na lang ako dito. Ay, meron naman palang brush dito na konti, na maliit. Ito na lang gagamitin ko. Pinapa-stress pa ako eh. So, pipiliin natin kagaya ng pinipili nila yung pinaka-light na shade. So, which is ito. So, I'm going to do this right now. Yung papapunta pag ganyan, di ba? So, as sa napapanood ko po kanina, after nung pinaka-light na color, pumunta naman sila sa ayan. O, diba? Para na akong multo. So, yung pangalawang shades naman. So, which is ito. Ito yung second to the light.
Ang liit kasi ng brush ko. Kaya mahirap-hirap din siya. Pause ka muna dyan. Kasi nahihirapan ako mag-adjust sa'yo. Nanonood din kasi ako ng video niya para masundan ko talaga kung ano ginagawa na ni JM Marabel. Maribel? Mirabel. Ni JM Mirabel kung ano mga ginagawa niya. So, para masundan ng proper, diba? Hindi kasi niya pinapakita kung ano ginagamit niya ng brush eh. So ito yung gagamitin ko pala for contour, guys. And sa shades naman, dito tayo sa ito. Para hindi masyadong dark. Feeling ko mali itong brush na nagamit ko. Dapat malaki. Ito na lang. Alright, so blending na tayo. Oh my god, para akong multo. Hala, oh my god. So blender na tayo. So since wala akong blender, I'm just going to use this sponge. Yan, cute sponge. So matatagalan talaga tayo. So let's just go ahead. Yung ganitong process, parang naalala ko nung unang time na nag-aral ako ng make-up. Parang nood ako ng nood, gantong-ganto yung pakiramdam na parang, ano to, parang ako lang. Parang ganyan. Hindi daw siya kumakain ng paano.
Nakakatawa yung vlog niya na ito. Kasi maingay yung surroundings Okay, niya. and then, sige, tapos, Ang daming nag-ano. so, for my nose line po ako dito. Itong So, shape na to. inaano niya na yung nose line niya. Kasi ito That looks fun. Can I play with you? Are you sure? I have all the time in the world. So, hindi ako mahilig mag-skip ng ad. It's like this. Nang dahil lang din. Para force, Double diba? kill. Godlike. Makapag-kumita din sila. Legendary. So, at least in my own way, nakakatulong din ako sa iba. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. So this is how it looks pag malapitan. So ayan guys. So, definitely ang masasabi ko lang sa looks na ito or sa makeup tutorial nila is panlalaki talaga siya. And pang normal days. Pero feeling ko mas maganda pag tama nga si GM, mas maganda siya pang gabi. Kasi yung lights magre-reflect sa skin mo eh. So we need to maybe it's maganda talaga siya pang gabi. Kasi hindi naman ako yung makeup artist, di ba? So ayan, I hope you like it and I hope may improvements sa mukha ko. Parang ganun lang din. Hindi pa ako nakapag-toothbrush. So, team bahay, quarantine. So, nagme-makeup tutorial. So, well, anyway guys, so, ouch. So that's it everyone. So I believe we're all done for the makeup tutorials for how to contour manly. Hindi. Ito ngayon kapag ginagaya natin yung mga contour tutorial nila sa mga lalaki na gusto mag-makeup at to wear makeup na kagaya lang ng mga kagaya ng mga ng mga artista na mga lalaki na nagme-makeup lang din, di ba? So, pink na brush ang ginagamit ko para ito mga ganito lang, pang final retouch. So, kung gusto niyo naman yung yung nakikita talaga yung divided chain na talaga, pwede rin. Pero okay na ako sa ganitong look, actually. Maganda siya. And, normal na lalaki lang talaga, yung ganun. Yung parang nakikita mo lang sa mga K-pop. Oh, wow! Well, anyway guys, again, thank you for watching this video and I hope to see you soon in my next vlog. And enjoy your day, keep safe always, wash your hand properly, and of course, use alcohol to avoid COVID-19. Ingat po sa lahat at kung kagaya po kita na may sipon at may ubo, for the meantime, stay muna kayo sa bahay para avoid muna tayo sa mga labas-labas para di muna tayo para baka maiwasan natin yung COVID-19. ano ba sinasabi ko? Mental block. Well, anyway guys, ayun, salamat po sa lahat. This is the Effective Assorted Vlogger. Hope to see you soon in my next vlog. Enjoy your day. Keep safe. Hey yo, you can see my eyes, but when I smile they disappear, check.